Laki nagkakasila ha. Nalagway ng pisas. Badagway visas. Pero naginok yung kadali. Kumuha. Ayaw mang ganyan. Ang ganda mo isa. Ito ang ginamamha. Na. Kasi mo pangalan niyo ma'am? Denny Rose. Mineros. Tapi ni ko ano sa motor. Dili ko sa ano. Kumuha na ko ng dawat, ang kapit na ko yung manat pa. Look at sa sibane, ko pero ko balik ako global man. Dili ipon na lang. Kami ron. Para dinawat ako. Ano mo ito? Ano? Para data duwa sa tuwas ko pinaiya at sa restaurant. Noy na imam pumato pa sa silo. Bala naman yung sa Tapos mata, yun yung pino. Tapos ni. Tama? Ang spirito kung gamit ito, kinsa ko ka dito. Tawag ko. Kaya na kahit na espiritu ka na. Nawa ko na kung panalo. Hindi kami kinayan eh. Dahil ako papa. Wala, nagtago ka rin kung karoon ka dito. Hindi ko maidolo ang tawag. Tanong mo na ako kung gusto sila magpapagay. Kaya ni kawan. Dito ko magpapagay ng mga tao dito. Okay, paano? Naamang po yung mga na ako. Nakita ni Ron, dito kung mag-road ang gagpok ang rebuto ni Papa Jesus. Pero nakapagpuyot na lumahal ko ka. Kaya makawag na. Sa Espiritanong Lasa. Okay. Kasi nakita ka mo lang. Lagi ba? Sa pagkakas. Nagway ni Pwede ka rin yung ganito. Ano man? Ano man? Pagkataot. Kasi mo nakita ma'am. Sana lang po ma'am. Laki nagkakasila ha. Nalagway ng pisas. Badagway visas. Pero naginok yung kadali. Kumuha. Ayaw mang ganyan. Ang ganda mo isa. Ito ang ginamamha. Na. Kasi mo pangalan niyo ma'am? Denny Rose. Mineros. Isulti lang mong nakita ma'am kay kung saan mo nakita, mapo na mo nakita. Kulala, ko. Naglangi ko kung gatuta ko dito pag-human ng healing. Huwag nagkaanak ng Panginoon sa ba? Oh, mo na to. Ano ba? Ano to siya, ma'am? Yayo na tong atong mga Tanan, di ka nga nasa Oh, gayo. Yayo na katuan pag to. Huwag akong luha, naging pwede ka. Ito yung naging nga. Makita naman yung nagway mo ito, makaingon ko. Oh. Oo, inan mo. Oh, nga na gyud. Ang ginamamha. Nakutok ka rin, nakutok sa kanya ba? Sinuod na rin kayo ito. Ano kung nasa kang una. Salamat yun ma'am ha. Murang nag-ano kung... Espiritu anong Salamat sa inyo pagdawat na mo dito. Dito ba magikan sa kwan? Pagayan pa dito sa namin kitang balang gapon dito, namin subscriber dito nga gikuan. Gama man mo mission niya ang kanuling ang buwangi pagkalat ang kamaturan mong kay si Jesus mong pangita niya ang mga karnero niya. Kanang tinuod yun nga nagatuon ni Papa Jesus ba? nagpipili ko kung... Kay Matouch na ba sa inyo na sila sa kamaturan? oh. Pag hinaka ay paano lang yun ma'am ha, espirituhanong gasa. Oh, Facebook niyo. Ang importante karon ma'am, atulang gid ko na to tong yaang na to tong sala kay sunugon sa impyerno paabot sa panahon. Mo tabangan nato ang kalibutan sa pagampo basig matas-tasan pa diay no. Hirap ko lang ma'am. Pagkikuha lang sa espiritu ng gas no para subaybay namin ang aming pinti ka live sa YouTube ug sa Facebook. Namin sa YouTube ug sa Facebook. Espiritu ng gas gyapon sige salamat. Okay. Salamat sa Istorya na natin kung makita din. Kimig ano kaya gabi kita na ko tarin itong anghel niya sila. Tapos na sila yung dala nga
Murag yahong. Yahoo. Ah. Tapos, kuhan, adam kuhan na ito gabi, iya mo na daw sa isa ka aking tumangkot. Ang magdiin, baka daw ko mga sugaryo, kabalugahan ko malugar. Niyaban naman yan. Sa kuhan, adam kuhan na ito gabi, baha dito siya, baha makita gabi. Tapos nabatay lang ko nuli at sa mo naraya ko lang dito kami sa sunod sa iya. Magawa siya.